Pinoy Bus Driver TV. Oh, sinaling! Okay, susunod. Kasi, yung gabi. Morning ka. Tinay sana sa TRH. Bagay ka mo ito. Sa tawag sa mga akita. Star. Sabi ko. Ano? Sabi ko. Singapore. Parang na ito. Traffic na, traffic. Punta na tayo umalis na ano. Corvina. Sira. Tara na. Saudi Arabia.
Oo.
Wala sa wallet ng option. Wallet. Okay. Vibes boss. Trabaho ng bata eh. Trabaho ng bata, kunti lumili, umiyak. Yun lang. Wala tayong magawa dyan. Yan ang trabaho na ngayon eh. Malit pa siya. Hindi iyak, hindi iyak. Yan ang sa YouTube. Kaya ang trabaho ng bata. Malit pa. Yan ang trabaho niya, iyak. Hindi iyak. Maghanap ng kapatid. Sinateng. I-stop po. Wala kayo.
Eh, Ayaw na ma-open sa phone. Signal. Patay mo ng data. bagay, kamu iso. Pero ay Kung hindi ka na natulog. Ako na na. Ayaw ko sumana ng Facebook. May Facebook eh. Yeah. Fingerprint. Hindi pa natutry. Gumana na siya sa mukha mo. Ang signal eh. Dito sim na nga ito eh. Ngayon na din. Yung globe ko sa isang cellphone ko, hindi ko nadala. sa tao.
Wala.